Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang lalaking nagpupumilit na baliin ang ugat ng akasya. Habang pinagmamasdan nila ang ginagawa nito, panay naman ang kanilang pagpapaputok upang maitaboy ang mga aswang. Subalit, kahit ilang bala na ang tumama sa katawan ng nilalang, tila ba masyadong makunat ang kabal nitong tangan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga sabay-sabay sumunggab ang sigbi nitong alaga papaloob sa mga ugat na kanilang pinagkukublian. Dala ng takot at pangamba noon nila Manong Buti, panay naman ang kanilang ginagawang pag-atras hanggang sa marating na nila ang sukdulan ng butas. Sa puntong yon, doon na nila napagtanto na ang tanging paraan para maisalba ang kanilang mga buhay ay ang lumaban. Sila Miguel noon, panay na ang pagsisisigaw habang patuloy na pinapaputok at binabalahan ang kanilang mga armas. Tipirin niyo ang mga bala ninyo! Mas malalagay tayo sa panganib kapag naubusan tayo ng basyo dito. Bitang, isama mo yung dalawa. Humanap kayo ng madadaanan sa mga ugat na to. Sigaw ni Manong Buti habang patuloy na pinapuputukan ang mga sigbing nagpupumilit pumasok sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, rinig na nila noon ang paglangit-ngit ng mga ugat ng akasya dahil sa puwersahang pagbunot dito ng sigbin. Wala naman sila noong magawa kundi ang patuloy na ipagtanggol ang kanilang hanay habang ipinapaubaya ng buo ang kanilang tiwala sa mga kasama nilang naghahanap ng kanilang matatakasan. Habang patuloy na sinusuot nila Bitang ang mga masisikip na ugat sa ilalim, panay naman ang ginagawa nilang pagmamasid sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napasigaw noon si Bitang ng napakalakas nang makasilay siya ng isang maliit na bato na nakaharang sa isang butas. Pilit nitong tinatawag sila Manong Buti nang sa gayoy magawa ng mga itong malaman ang kasalukuyan nilang kinaroroonan. Manong Buti! May nakita na ho kami! Sumunod na kayo! Sigaw ni Bitang habang buong lakas na itinutulak ang isang tipak ng bato na nakaharang sa kanilang dinaraanan. Nang masipat naman siyang naghihirap ng dalawa niya pang kasama, agad din naman siya nitong tinulungan upang mas mapadali ang paghawi nila sa batong yon. Maya-maya pa, matagumpay naman nilang nahawi ito at doon bumungad sa kanila ang kabilang parte ng puno. Halos hindi ito inaasahan noon ng mga sigbin sa kadahilanang ang buong akala ng mga ito noon walang lulusutan sa kabilang parte ng akasyang yon. Sa pagtagos ng tatlong magkakasama sa likurang bahagi ng akasya, matyaga nilang hinintay sila Manong Buti at Miguel na kasalukuyang nakikipagbakbakan sa mga sigbin. Habang hinihintay nila ang mga ito, maigi din noon ang pagmamasid nila sa buong paligid nang sa gayoy madali nilang masipat ang mga nilalang na maliligaw roon kung sakali man. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat si Manong Buti na naghihikahos dumaan sa mga masusukal na mga ugat. Bale, nasa likurang bahagi niya noon si Miguel na patuloy namang nagpapaputok sa mga sigbing walang sawang sumusunod sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa na ngang makalabas noon ni Manong Buti at kasabay nito ang paghila niya ng buong lakas sa kasama niyang naiwan sa loob nito. Matapos makalabas noon ni Miguel, agad namang isinarado ni Bitang ang lagusan sa pamamagitan ng pagbaon roon ng tipak ng batong kanyang inialis. Nang mapagtanto nilang sarado na ang daanan, buong lakas naman nila noong binaybayang daan, papaakyat ng bundok. Sa puntong yon, tanging sila Pedro at Morsito na lamang ang merong daladalang gamit. Puno naman ito ng makakain at pangunahing kailangan ng kanilang grupo kung kaya't hindi sila nabahala sa kanilang kaligtasan sa mga susunod na araw. Habang binabagtas nila Manong Buti ang daan papaitaas ng bundok,
rinig na rinig nila ang pagsiungawan ng mga sigbin. Upang hindi nito matunto ng kanilang kinaroroonan, ninais nilang hindi gumamit ng kahit na anumang uri ng liwanag na siyang gagabay sa kanilang paglalakad. Mahirap mang sundan ng liwanag ng buwan, aminado sila noong wala silang pagpipilian. Sa paglipas pa ng mga oras, narating na nga nila ang gitna ng bundok na merong matatarik na daanan. Pagaman nasa ganoong sitwasyon na ang kanilang grupo, labis-labis naman ang kanilang pasasalamat sa kadahilanang hindi na sila sinundan ng mga sigbin. Sa pagsapit ng 11:00 ng gabi, ramdam na nila Manong Buti ang kanilang pagkaligaw sa lugar. Maliban sa nahihirapan sila noong umusad pabalik-balik ng daan, dagdag isipin din para sa kanila noon ang mga nilalang na nagkukubli sa anino ng puno. Kahit hindi ito nakikita nila Manong Buti, ramdam na ramdam nila ang pag-iral ng mga nilalang na yon sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman ang kanilang pangkat na mamahinga sa isang tipak ng batong nakausli sa lugar na kanilang narating. Manong Buti, dahil nandito na naman tayo, mas mainam ho sigurong palipasin na muna natin tong gabi. Mapanganib ho kasi at mas nakakapagod kung ganito ang ating nararanasan eh. Suhestyon ni Pedro. Sige Pedro, kung yan ang nais mo. Pero bago tayo magpahinga, kinakailangan nating matandaan ang lahat ng ating dinaraanan. Maghanap din kayo ng palatandaan ng galyon sa lugar. Nang sa gayoy madali natin itong mapasok pagtungtong ng umaga. Sagot naman dito ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang naghiwa-hiwalay ang kanilang pangkat upang hanapin ang nasabing galyon na nakalubog sa lupa. Kahit alam nilang matagal na panahon na itong nakahimlay, nagbabakasakali pa rin silang makahanap ng kahit iilang pirasong kahoy na orihinal na nanggaling sa galyon. Sa pagpapatuloy ng kanilang paghahanap sa buong paligid, kung ano-ano na ang kanilang naririnig sa lugar. May mga umiiyak na bata, kakaibang huni ng mga ibon, tilaok ng kakaibang hayop, at mga alulong ng mga kayoting orihinal na naninirahan sa lugar. Gayunpaman, kahit na marami na silang naririnig at nararanasan sa lugar, pilit pa rin nilang isinasagawa ang kanilang misyon. Nang dumating na sa puntong hindi na nila kinaya ang labis na pagod, napagpasyahan na ng kanilang grupo na maghanap ng ligtas na lugar na maaari nilang pagpahingahan. Mga kasama, kayo na munang magpahinga. Batid kong pagod na kayo. Huwag kayong mag-alala. Pag-iigihan ko ang pagbabantay sa paligid. Wika ni Manong Buti nang masipat niyang halos hindi na makatayo ang 4 niyang kasama. Nang marinig naman ito nila Miguel, wala na itong nagawa kung hindi ang sumang-ayon. Sa paglipas ng mga oras, ang tanging pinagkaabalahan lamang noon ni Manong Buti ay ang pag-unawa sa bugtong na kanyang natuklasan. Naniniwala kasi siya noon, hindi lang yon ang maaaring maging kasagutan ng bugtong kung magagawa niyang laliman ang kanyang pagkakaunawa. Sa pagpapatuloy ng pagbabasa doon ni Manong Buti, panay naman ang pagsilay niya sa mga bituin sa pagbabakasakaling maliwanagan ng mga ito ang kanyang isipan. Maya-maya pa, bigla naman siya noong naantala sa kanyang kinauupuan nang makasipat siya ng isang bulalakaw sa kalangitan. Mabilisan itong bumagsak sa tuktok ng bundok na kanilang kinaroroonan, kung kaya't agad siya noong napatayo upang matingnan ang eksaktong kinabagsakan nito. Pagsilay niya sa tuktok ng bundok, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang tumama ang taing bituin sa isang tipak ng batong hugis parisukat. Katabi yun ng isang puno ng kawayan na kung saan napapaligiran ng iilang mga puno at mahahabang mga damo. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ang kinaroroonan ng taing bituin, bigla namang naagaw ang kanyang paningin
nang magliwanag ang bawat kanto ng batong tinamaan nito. Hindi lang basta-bastang liwanag ang nanggaling sa batong yon sa kadahilan ng kulay berde ito. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Manong Buti, doon niya napagtanto na halos nakatuon sa batong yon ang liwanag ng buwan at lahat ng mga bituing nasa kalangitan. Dahil sa ganda ng kanyang mga nasilayan, halos hindi niya maiwasan noong mamangha na para bang isang milagro ang kanyang nakikita. Dahil sa mga kakaibang nangyayari noon, ninais niyang gisingin ang kanyang mga kasama upang mapuntahan ang kanyang nakita. Bagaman pagod na pagod noon sila Miguel, nagpumilit pa rin itong sundin ang nais ni Manong Buti alang-alang sa kanilang misyon. Kaya niyo pa ba? Kung sinong wala ng lakas na makapaglakad, magpaiwan na rito. Huwag kayong mag-alala. Babalikan namin kayo sa oras na makuha na namin ang kayamanang ating inaasam. Wika ni Manong Buti. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kasama, wala ni isa sa mga ito ang nagtangkang magpaiwan. Bagaman may tiwala sila noon kay Manong Buti, iniisip pa rin nila ang kanilang mga sariling kaligtasan. Kung tutuusin, mas ligtas ang sumama sa kanilang grupo gawa ng makakapagtulungan sila sa oras ng kagipitan. Habang binabagtas nila noon ang daan paakyat, halos maghabol hininga na sila Miguel dahil sa puyat. Kahit nakatulog na sila noon ng ilang minuto, aminado silang hindi pa ito sapat para manumbalik ang kanilang dating lakas. Ilang oras pa ang lumipas, bigla namang bumakat sa kanilang mga muka ang labis na tuwa nang masipat nila ang parisukat na bato na tinutukoy ng kanilang pinuno. Yan na ho ba ang batong sinasabi ninyo, Manong Buti? Tanong ni Bitang. O Bitang, yan na nga. Sana nandyan ang ating hinahanap. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, binilisan na nila ang kanilang paglalakad. Kahit napakataas na noon ang kanilang narating, patuloy pa rin ang pag-usad ng kanilang pangkat. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga narating ng kanilang grupo ang pinakatuktok ng bundok. Dahil sa malapit na sila noon sa lugar, ninais nilang pagmasdan ng maigi ang buong paligid bilang paunang paghahanda sa mga nilalang na hindi nila inaasahang naroon sa lugar. Maya-maya pa, narating na nga nila ang kinaroroonan ng parisukat na bato at pagsilay nila sa paanan nito, tumambad sa kanila ang napakaraming taing bituin na animoy nalipasan na ng panahon. Habang maigi nilang pinag-aaralan ng bato, panay naman ang ginagawa nilang pagmasid sa isang napakalaking kawayang katabi nito. Bitang, mukhang ito na yata ang tinutukoy ng bugtong. Sa pagkakaintindi ko kasi roon, kung ang susi ay ang liwanag ng buwan, maaaring ito lamang ang gagabay sa tao upang matuklasan ang katotohanan. Ibig sabihin, ang mga bagay na labis na sinisinaga nito tuwing gabi, ang maaaring kinaroroonan ng galyon. Isiniwalang bahala ko na ang tungkol sa bituin dahil maaaring pampaligaw lamang yon. Paliwanag ni Manong Buti. Matapos niyang makapagsalita, muli na naman silang natigilan nang masipat nila ang pagliwanag ng bato. Dahil sa napakalapit lang nila noon, kaya na may hindi nila maiwasang mamangha sa kanilang mga nakikita. Animoy ang batong yon ay isa lamang selyo sa isang nakatagong lugar sa loob nito. Dala ng kuryosidad noon nila Manong Buti, ninais nilang sipatin ang loob ng bato kapag hindi na lumalabas ang kulay berdeng liwanag na nanggagaling dito. Dahil sa masyado pang madilim noon sa paligid, kung kaya't bigo silang makakita ng kahit na anong bagay sa loob ng bato. Nang mapagtanto nilang wala silang makikita sa loob, ninais nilang magpalipas na muna ng gabi upang makapagpahinga ng husto. Bale, naging salita noon ang kanilang pagbabantay
upang masigurong lahat sila magkakaroon ng kakarampot na pahinga. Kinaumagahan noong mismong gabi, maaga pang nagising sila Manong Buti para mag-ikot sa buong paligid. Sila Bitang naman noon, piniling magluto ng kanilang makakain sa looban ng kawayan na kung saan hindi naabot ng napakalakas na hangin. Habang nasa kasagsagan sila Manong Buti ng pag-aaral sa bato, panay naman ang kanilang ginagawang pagsilip sa loob nito sa pagbabaka sakaling magagawa nilang makita ang galyon. Subalit sa kasamaang palad, tanging mga ordinaryong mga bato lamang ang kanilang nasilayan sa loob nito. Dahil sa kanilang kabiguan noon, halos hindi nila maiwasang magalit sa kanilang mga sarili. Wala din naman sila noong masisisi, kundi ang negosyante. Totoo ba talaga ang galyon? Binuwis natin ang ating mga buhay para sa mga batong ito. Anong silbi nito? Pampaliwanag tuwing gabi? Galit na wika ni Manong Buti habang hawak-hawak ang mga batong yon. Matapos niya noong makapagsalita, hindi niya napigilan ang kanyang sarili na batuhin ng dambuhalang parisukat na bato na naroon sa kanyang harapan. Nang mapagtanto nila Pedro na nawawala na sa kanyang katinuan si Manong Buti, ninais nila itong kausapin ng masinsinan ukol sa bagay na kanilang pinoproblema. Manong Buti, mukhang masyado ho kayong nadadala ng inyong emosyon ha. Huwag mo na muna yung isipin. Malay nyo, nagkamali lang tayo ng pangunawa. Ang mahalaga sa ngayon, buhay tayo. Kaya nga, tama ka. Buhay tayo, pero bigo sa misyong ito. Madiing sagot naman ni Manong Buti. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dahan-dahan naman noong kumakalma ang kanyang isipan. Napagpasyahan noon ng kanilang grupo na hindi aalis sa lugar hanggat wala silang gabay patungo sa eksaktong kinaroroonan ng galyon. Sa loob ng maghapong kanilang pag-aaral sa lugar, bigo silang makakita ng kahit na anong palatandaan ng mga kayamanan. Sa puntong yon, doon nila napagtanto na ang mga paghihirap ng mga naunang naghanap sa galyon. Halos lahat ng pag-asa nila noong tinatamasa sa paghahanap nito, tuluyan na lamang naglaho na parang bula. Ilang oras pa ang lumipas, matinding pag-aanalisa naman ang ginawa ni Manong Buti sa liham na kanyang hawak-hawak. Nagbalik tanaw rin sila noon sa lahat ng sinabi ng negosyante na nag-utos sa kanilang tumungo sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, tila ba unti-unti nang naliliwanagan ang kanilang pag-iisip dahil sa pagbabatuhan nila ng kuro-kuro at ideya ukol sa eksaktong kinaroroonan ng galyon. Manong Buti, baka naman ho sa gabi lang tayo maaaring pumasok sa dome ng galyon. Kasi kung susuriin nating mabuti ang likod ng kasaysayan nito, masasabi nating hindi pangkaraniwang mga kulto ang nagtago. Unang-una, ang kakayahan nilang mailipat ang barko sa isang bundok. Pangalawa, ang kanilang mga lihim sa pagtago ng milagrosong santo. Marahil ay, hindi naman ho sigurong imposible na ganun talaga ang nangyari. Wika ni Miguel. Nang marinig ito ni Manong Buti, agad naman siyang napasang-ayon sa sinabi nito. Lahat ng mga anggulong maaaring makapagtukoy ng kinaroroonan ng santo ay kanila na noong pinaniwalaan. Alam kasi nila sa kanilang mga sarili, walang sino man sa kanila noon ang nakakaalam ng tamang gawin para sa kanilang grupo. Habang papasapit ang hapon noong mismong araw, panay naman ang ginagawa nilang paglilibot sa lugar. Pagsilay nila sa paanan ng bundok, doon tumambad sa kanila ang lalaking halos hindi mapakali sa pagsipat-sipat sa tuktok na kinaroroonan nila Manong Buti. Bagaman malayo ito sa kanila, alam na alam nilang ang taong yon ang sigbing minsang nagtangka sa kanilang mga buhay. Dahil sa alam nilang hindi makakapasok yun sa bundok,
Ninais na lamang nilang ipagsawalang bahala ang problemang kanilang kahaharapin sa oras na bumaba ang kanilang pangkat sa lugar na yon. Habang dahan-dahang bumababa noon ang araw, panay naman ang pagmasid nila Manong Buti sa parisukat na batong katabi ng kawayan. Paulit-ulit din nila noong tinititigan ang mga butas nito nang sa gayoy magawa nilang makita kung meron na bang pagbabago. Ilang oras pa noon ang lumipas, tuluyan na ngang tumalikod ang haring araw sa buong kalupaan ng Negros. Bagaman napakalalim na noon ang gabi, wala pa silang gaanong nakikitang kakaiba sa lugar, sa kadahilan ng hindi pa gaanong nagsisilitawan ang mga bituin sa kalangitan. Maya-maya pa, doon na nga namangha ang pangkat ni Manong Buti nang masipat nila ang pagliwanag ng bahagya ng bato. Maihahalin tulad mo ang liwanag nito sa isang ilaw na malapit ng mamatay. Dahil sa mga pangyayaring yon, doon na nila ginawa ang kanilang mga naisip na plano para mapasok ang lugar na kinaroroonan ng galyon. Ang una nila noong ginawa, naghanap ng simbolong nasa bato na pamilyar sa mga simbolong nakalathala sa kanilang dalang mapa. Maya-maya pa, bigo naman sila noong makakita ng ukit, kung kaya't napagtanto nilang mali ang haka-haka nilang pinaniniwalaan. Manong Buti, panahon na ho siguro. Nasundin mo naman yung aking kuro-kuro. Wala naman sigurong masama kung papasok tayo sa batong yan. Wika ni Bitang. Nang marinig ito ni Manong Buti, wala na siyang nagawa kung hindi sundin ang nais nito. Lahat kasi ng hula noon ng kanyang mga kasama ay nagawa na nila, maliban sa huling naisip ni Bitang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na pumasok si Bitang sa loob ng bato at kasabay nito ang pagsindi niya ng siga sa loob nito. Maniwala kayo o hindi, noong unang pagpasok niya roon, ramdam na ramdam niya ang mga nakadikit na bato sa kanyang katawan. Subalit nang magkaroon na ng siga ang loob nito, laking gulat na lamang noon ni Bitang nang makaramdam siya ng labis na kaginhawaan. Animoy ang mga batong naroon sa loob, kusang naglalaho sa oras na malapatan yon ng isang sigang nanggagaling sa apoy. Dahil sa mga nangyari, napagpasyahan ni Bitang na mag-ikot sa buong paligid. Sinisigurado niya noong hindi mamamatay ang liwanag ng kanyang kandila sa takot na baka yakapin siya ng mga naglahong bato sa paligid. Habang naglalakad si Bitang patungo sa looban nito, dahan-dahan namang nagsipasok sila Manong Buti. Kagaya ng ginawa ni Bitang, maiging pagmamasid ang kanilang ginawa noon sa paligid. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, tuluyan na nga silang nadapo sa kinaroroonan ng kanilang kasama. Pagsilay ni Manong Buti kay Bitang, napansin niyang nakatayo lamang ito na parabang meron itong kakaibang bagay na nasilayan. Bitang, ayos ka lang ba? Tanong ni Manong Buti. Ayos naman ho ako, Manong Buti. Lapit ho kayo. Para ho makita ninyong mga nakikita ko. Manghang-manghang sagot naman ito. Nang marinig ni Manong Buti ang kanyang sinabi, dali-dali din namang nagsilapit ang mga ito upang magawa nilang masilayan ang nakikita ni Bitang. Ilang segundo lang noon ang lumipas, halos hindi sila makapaniwala sa kanilang mga nakita. Pagdating kasi nila noon sa kinatatayuan ni Bitang, bumungad sa kanila ang isang napakalaking galyon na nakahimlay sa isang lugar na halos hindi nila inaasahang kakasya sa ganoong kalaking tipak ng bato. Bagaman napakalaki ng galyon sa lugar, pansin na pansin nila ang pagguho ng iilang parte nito. Nakita din nila noon ang butas sa katawan ng galyon na kung saan merong isang lagakan ng santong napakatagal ng panahon na nakatago. Papaikot sa santong naroon sa lugar,
ay ang mga kayamanang ni minsan sa buong buhay nila hindi nila naisip na magagawa nilang makita. Manong Buti! Mayaman na tayo! Sa wakas, hindi na natin kailangan pang magtrabaho! Sigaw ni Bitang habang patuloy na lumulundag dahil sa tuwa. Kaya nga, Bitang, korona lang naman ang hinahanap ng negosyante, di ba? Anong panama ng koronang yan? Sa bulto-bultong kayamanang nakatago rito. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman nilang nilapitan ang lugar ng buong pag-iingat. Hindi sila maaaring magpakakampante noon sa kadahilan ng minsan yung binantayan ng mga kultong merong malalalim na karunungan. Kung nagkataong malas-malasin sila sa lugar, maaaring kailanmay hindi na muli nilang masisilayan ang napakagandang sikat ng araw. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, maigi nilang pinakikiramdaman ang lupang kanilang tinatapakan. Nang makarating sila noon sa mamasamasang parte ng daan, may mga kakaibang bagay na sila noong nararamdaman. Para masiguro ang kanilang kaligtasan, ninais nilang punuin ng basyo ang kanilang mga armas, sakali mang may kung anong demonyo ang naninirahan sa lugar. Sa pagpapatuloy ng kwento, doon na nga makukuha nila Manong Buti ang santo at ang pag-uumpisa ng kanilang pakikipaglaban kontra mangkukulam at mambabarang. Okay, yung susunod na episode, malamang sa malamang bakbakan na talaga yon. Para hindi kayo mainip, sunod kagad natin. Yun lang, salamat.